Halo mga baday, maayong adlaw kaninyong tanan. So nibalik na sad ko no inyong burikat nga mega sinoni unsa mga baday. So karon mga baday, palihog lang na ako'y kauban. Usa ni siya sa pinakagwapa nga pinakaburikat sa isang barkada. Please all welcome. Siki mga baday. Siki. Siki. So, karon mga bayot. So, unsa man atong buhaton dahil? Kuanda no reaction video sa katong kambok noy. O kang boknoy, o kang feng, o itong usa nga wako kaila, basta laban. Tao ra to siya. Kanang BL series siya mga bayot. Trending siya karon dahil sa mga mag-reaction video ni dahil. Facebook noy dahil. Suyak mi dahil. Ay! So let's go mga baday. Okay mga baday, screen record sa nato, palihog lang. So ang akong gamit iyang cellphone. Mas excited na kay ko, ma'am. Excited ako na yung makita ko ni Bok na yung mabigaon kay da. Ay! Arat! Ay, maubay ni. Ano? Nagkalibasan ka. Tura! Mauni siya. Focus! Ay! Tura! Pila edad ni mo? Pila edad ni mo, ma'am? 18. O, 18 po ko, so pwede na yung tanawan ni. Okay ra. Pero di pwede siya pwede sa mga bata, no? Kaya ako rin siya chula-chula, mga toys, mga push pa. Ay! Bigaw ako si Bok noy dahil. 1, 2, 3, start. You are my sunshine, Burika! you make me Kapag hindi ka tumigil sa mga pinagkakagawa mo dahil. Ay, sorry. Kanang gabuhan kaniya maginaki siya, oy. Kanang naman siya ko ang bayot na siya spark. Wapo mo siya na yung maglaki-laki siya. Pero kung mauyan yung subok na ilaban na ka. Ito dahil. Ay! Go. I'll At never hindi know sa pag-aaral mo. how much I Naintindihan mo ako, Sarah? so please don't take my sunshine away. Burikat siya My dahil. dear brother, hindi mo na ako mababago. This is me. And this is the life that I wanted. Usa, Nadine Lustri siya, ani, Ang ma'am. gwapa kayo, gubakon siya dahil pero gawin na rin siya dahil. Ay! Bye. I can do whatever I want. Sino nung mga si Look at Feng this. Dai? You look so old Isip mo fashioned. na yun. Ang lalaking dakog itlog. Ay! Kapagata ako. At ikaw ang magiging girlfriend ni Nathan for 5 perfect days. Okay, dear brother, here are a few things to remember. Black is the favorite shade of Nathan, at ang favorite food niya ay sisig at pansit canton. Now, kailangan by 6:30 a.m. Kailangan nakaluto. Oh, tura. Black is the favorite shade. Nanggaw sa mga tiki. Ay! Wait, so mga badaya. Kasi yan, na mag-exercise, favorite food niya ay sisig at pansit canton. Now, kailangan by 6:30 a.m. Kailangan nakaluto ka na sa baba. Uy! Ano si Bok noy, burikat siya dahil. Wala na tagi po. Ano ito yung bayo? Laban na gabon. So sorry ka, wadyo siya na full mga badihag. Na-excite siya kayo mga bayot, palihog lang. Unsa man mo masay ana din nagbinampire naman ang Kani usa. si Bok noy, di mo siya siya kakaunjud pila ka-adlaw dahil. Ay! Go laban. 7 a.m. Ay! Sometimes, yan, hindi na mag-exercise, go for it kasi gymnast. Balikat. And this is the most important thing to remember. Kailangan tandaan mo kung hindi mo makalimutan. Nalibog si Nika. Now, if you ask for sex, go for it. Push. Ay! No! Ano ba yung problema mo? There you go. Sila po lagi sila bayo. Kambal, Kasi dili mo kasi. kambal man sila dai. So katong usa mao gyud kapanggap nga may buknoy ana sulaban. Ko anak bayo. Ay! Ay! Awa. Uti. Hala. Balik bayo. Awa. Okay! Ito ano mga baday, palihog lang. Balik bayo. Ikat na ba yun? Laban.
Bigat ko siya dahil. Okay, okay. Hala, oh mic test, mic test, mic, oh mic test, mic test, mic test. Hala, nakita ang kuweba, nakita ang kuweba. Salida na yun. I-recommend siya sa mga bata o dili. Dili na siya bigay. Bakit? Ay! So, tanawa na mga baday, nakita na ang kuweba, palihog lang. Hindi siya dahil. Luganan siya sinsilyo ba Go, yun? go, go. Mana naman Pasko dahil. Alikan siya. Eh. Go. Okay, mic test, mic test. Ama, ama. Ay! Uy, ang laki kailangan isang mudala, uy. Eh! Usa. Eh! Buti. Akatong dila niya bayot. Bayot! Awa ang mic test. Pagagoon ko ni Book News kay naanan dyan niya tanan de pwede man may mahatag niya de tawgon niya sa Osto bayot, di ba dahil? Labang. Di magresesa ako kamusta. Ay! Burikan kasi Book News bayot. You're making yourself believe na hindi pa sila. Wala ka sa lugar sa magulang natin. Wala na, ano sila dito? Jo. Jo. Matay na silang patay. Jo. Jo, sa paan, uy. Lakad ka na nandun. Lakad ka mo. Nandito ako kasi. Nandito yung pamilya ko. Ligawan siya si Book News daw. Alter. Mura na dahil. Kuminis Saan man yung masay? Balik, baby. Hey! Saan man yung masay? Kuhaan siya ko na anak. Nindot siya di ba kayo sa bawit. Dito ako sa iba niya dahil. Pero naamang kuno sila yung beef ni Aura o ni Book ni Bago pa. Yan sila. Beef, murag away-away na sad ba? Oo, kay paano ko ito ba? Ito daw di pa dungdungan. Basin. So mga baday, maura siya itong video, no? So kung masay lang jud no kay si Buknoy kay mura siya Waka. dili jud ay kanang mura siya kanang future porn star. Ay! Ang ngayon naman siya dahil. Di man siya wa ngayon. Tigdangan ko no kay kaingon nga minor daw siya. Minor ba? May wala pa siya, wala pa siya 18. Pwede siya pa, pwede sa iya ha. Gi-compare gani yung video katong kang Aura gani, iba naman si Aura pa bastos. Pero about mo to sa HIV nga. Kuan. Pero gamay na yung edad siya. So, unsa masay nimo, ma'am? Mura siya, di siya recommended din sa mga bata. So, sa mga bata ka tanong ani nga vlog, ayaw dyan yung tanong ato nga serious nilang book. Ay, sorry guys! Go. Okay, medyo siya ka ng SPG siya ba? Yun, di siya ka na, di siya good sa marital. Ay! Okay, magbabay na ba ta? So, kanang na mga baday, please lang ko like, share, and subscribe sa akong video mga bayot. Palihog lang tang tanan kay para pinaskuhan na sa yung baday nga burikat. So, say bye na. I-promote yung everyone. Facebook kung sa pa na. Please follow my Facebook account and subscribe my YouTube channel, Carl Kami Mendez. So, wala na ko nag-post of videos kay mas na ako. Hey! Go. So, that's all. Bye! Bye mga baday. Nga.